Ladies and gentlemen, we have a bigger plan. In fact, I call this the biggest plan. We will go international. And it's very easy. Akala nyo ba mahirap eh? For a network marketing company to go international, may challenges talaga. Number one, tatanggapin mo yung produkto mo doon sa bansa ngayon. Ayun din tayo mong gano'n ng produkto natin. Yung produkto natin sa bansa ngayon eh. May paborito sila na hindi natin paborito. Di ba? Mga India, mahilig sa curry. Hindi tayo mahilig sa curry. Eh doon, pwedeng tatakain nila may curry ko. Di, kumita ka ng Excel doon. Di ba? Naintindihan niyo? Okay. Mamaya meron pa. May icon profit sharing that we give to deserving ones every 6 months, semi-annually. And simple lang po, yung infinity Excels na pupunta dun sa pot, ilan sila naghahati, sobrang dami nila. Sobrang konti nila, malami yung paghahatian nila. What if marinig niyo kung isa tumatanggap ng 5 million, 7 million because 6 months yung profit sharing niya? Di ba? Ang laki. Okay. Pero usapan natin kanina, paano matutupad yung vision na rewards from everything we buy? Bigyan ko na kayo ng ideya ha. Ano itong nakikita niyo sa screen? Gusto ko lang kung makita reaction niya. Ano ho yan? It's a what? It's a card. Correct. In fact, it's a disposable card. And what you see here is a scratchable portion. Alam niyo yung prepaid card na hindi kinakaskas? Okay. Pag kinaskas niya, ito lalabas. Ano gagawin niyo dyan? I-scan niyo. Pag i-scan niyo gamit yung PayBucks, kasi may scanner yung PayBucks eh. QR code scanner. Pag i-scan niyo, magpupuntos ng Excel yun para sa inyo. Ganun ba yung idea? Tanong, saan niyo makukuha yung card? Ito ha, ibang idea na to. Gumamit tayo ng ibang network marketing company. Kasi may nagbebenta ng vitamin C. Alam niya. Sodium ascorbate. Okay. Magkano yun? 750? Okay, 750. May isang nagbebenta, tapos alam niya na kayo ay PayBucks user. Ay, PayBucks user ka pala. Meron akong deal sa'yo. Bilhin mo sa akin itong sodium ascorbate ko, bibigyan kita ng isang Excel card. Ang tawag namin dyan, Excel card. Anong profit mo dyan? Simple. Ay, talaga, bibili ko yan. Kaysa bumili ka sa Mercury Drug or sa ibang source ng sodium ascorbate, sa kanya ka bibili. Bakit? Kasi may Excel card siya. Pag kinaskas mo, in-scan mo, meron kang Excel. Nakuha niyo? Pag nagkaroon ka ng Excel, magkano yun? Pinakamababa, 30 pesos kung user ka. Pero kung ikaw ay builder, magkano babalik sa'yo? For user na nakalink, kano? 90. Imagine mo yung bumalik sa 750 mo, 90 pesos. Eh kung iPhone ka, 360. Magkano binayad mo? 750. Ilang percent yun? Nakuha mo. Kaya magugustuhan to. Anong produkto yung binenta? Sodium ascorbate ng ibang networking company. Pumasok sa programa natin. Pwede? Produkto na pampapaya. Yung papaganda. Whatever. Yung kapitbahay niya nagbebenta ng maruya sa kanto, yung turon, barbecue, binigyan kayo ng stamp card. Di ba may mga stamp card? Meron pa iba, meron pa yung car wash. Di ba mayroong usong-usong car wash, tinatatakan. Tapos pagka napatakan na yung 10, libre na yung car wash. Di ba? Ito iba gagawin nila. Bibigay sila sa inyo ng stamp card. Pag nakasampu ko na, bibigyan ng Excel rewards card. Pwede ba yan? Pwede. So, kahit yung tindahan sa kanto, pwedeng magkaroon ng instant loyalty program. Kasi bibigyan lang sila ng stamp card eh. Pagka nakasampu, balik ka sa kanya, uy, tayo mo na, so okay, ito, Excel rewards card. In-scan mo, binukang Excel card. Pwede? Pwede? Nakikita niyo po yung possibility kung gaano marami. Lahat ng may-ari ng negosyo, may nagtanong sa akin dito, gusto niyo marinig yung tanong sa akin. Sabi ng isang hotel, sir, ang negosyo niya, nagbebenta siya ng mga tiles. Tiles ng, sa hardware. Tiles. Pwede ho ba yung Excel? Sabi ko, pwede ho. Anong gusto niyo? Tingin-tingin. Card ka na isang tile o bibili siya. Pwede yun. So kahit anong negosyo, ang gagawin ng negosyante, bibili niya itong card.
The reason why we want this card is very simple. Hindi lahat ng klase ng merchant may link namin sa system. Correct? And this is easily deployable and implementable. Ang kailangan lang accreditation, simple. Ilang coffee shop meron ka? Halimbawa, ano ka lang, bagong pasok, entry, nagtayo ka ng coffee shop, meron kang 3 branches. Naisip mo, ano ba kung loyalty program ko? Ayaw ko na maglabas ng card sa sarili ko kasi ang dami nang may card dyan. Sali na lang ako sa Excel, bibiliin ko yung card, tatabi ko, pag may customer na nakailang balik na sa akin, bibigyan ko ng Excel card. Kasi ang balik sa kanila nun, anywhere from 30 to 360 pesos. Correct? Imagine mo, dahil lang sa isang cup ng coffee or 2 cup ng coffee, may 360 bumalik sa'yo. Pwede ka pang maging libre, di ba? Yun yung point of view namin. Kaya namin sinasabi sa inyo, you can earn from everything that you buy. So again, instead of scan and go, ang tawag namin ito, scan and throw. Kasi pag scan mo, tatapon mo na. Okay? Is that concept nice? Yes. Ako nakikita ko dito, ang daming tindahan magbibigay ng Excel cards later on as a reward. Bigyan ko kayo ng isang bigger picture. And this is really what we want to do sa management. Pinag-usapan na namin ito. We want to deal with manufacturers. Ito yung tinatawag namin industrial strength PayBucks. What if we talk to Lucky Me? Not as a retailer, but Lucky Me as a manufacturer. And inside the noodles, you'll get a Excel card. Because probably, you know, bumili ka na isang dosena sa isang pakete, nandun sa isa. Nakuha niyo yung concept. And then pag-scan nyo, may rewards. Anywhere from 30 to 360. It's up to you. You see the potential? Earning from people buying products below you. Ito yung networking ng lahat ng kumpanya. Yun yung sinasabi natin. Magkano to? Nakita niyo kung gaano kamura? Bibilin mo yung card, 25 pesos. Kung merchant ka, hindi mo ito mabibili kung hindi ka merchant. Hindi mo ito pang member. Ako naintindihan ka. Alam ko na nasa isip yung kakabili. Nararamdaman ko kayo nakikita. Naisip na po namin yan. Pagka, okay, what if a member is a merchant? May limit pa rin po yung ibibigay namin sa inyo. Hindi kayo makakabili ng unlimited dito. Kahit may 1 million po kayo, tatanggihan namin kayo kasi alam namin kung anong potential na gagawin. Ayoko na ito. Baka makaisipain ba? At this point, pinag-usapan natin lahat ng rewards for purchases, from purchases. Meron po ba kayong question before I proceed to the next? Do you want to know more how to earn rewards? Yes. Okay. Going next. Alam namin na from user, gusto nyo maging builder, at ang builder is free practically. But for you to become mentor and icon, which gives you more rewards, gusto nyo maging mentor or icon. Ang tanong, magkano ba maging mentor at saka icon? Bago natin pag-usapan kung magkano, gusto kong sabihin sa inyo na merong auto-upgrade feature yung programa, which means kusa siyang magbabayad galing sa rewards. Pag inactivate niyo yung feature na yun, 50% ng rewards na tinatanggap niyo, pupunta pambayad ng premium for you to be upgraded. Kasi pag nagbayad mo kayo, ang binabayaran niyo yung application. Kasi yung libre app, may standard features doon. Pero yung premium app, may ibang features na hindi nagagawa no basic. Okay. How to be a mentor? To be a mentor, you go to another mentor and go to another icon. Okay? And they will give you an upgrade fee. Sila mag-upgrade sa inyo. So, hindi ko kayo pwede maging mentor directly under the company. Okay? Kailangan pumunta kayo sa isang mentor or icon. Magkano yung premium? 999 pesos. Meron mo siyang kasama $300. Yung PayBucks, yung pumapasok na rebate sa inyo, hindi ho peso. Bucks ang pumapasok sa inyo. Yun ho yung unit of currency namin.
Instead of calling it points, ang tawag namin ay bucks. Sa susunod, pag tinanong ka ng nakalink sa'yo o nag-link sa'yo, magkano ng value ng PayBucks mo? Oh, I have 1,000 bucks here. Okay, so, westernize and then, how much do you have there? 10,000 bucks. Do you want to transfer? I'll transfer it to you na. Hindi nagtanong sa akin, sir, paano peperahin yung bucks? Kasi bucks ano po ba yan? Hihingi namin ng cheque? Kung-convert nyo ba cheque yan? Makukuha nyo ba yan every week? Ito po ang sagot. Sa lahat ng purchases, diretso sa PayBucks. So, ang unit nun is bucks. But it has peso value. Pero hindi namin i-convert na pera. So, paano nyo magiging pera? Tandaan nyo po, na ang mga member na nasa ilalim ng consumer network nyo, kailangan meron silang bucks para makabili sila o makapag-transfer sila ng value sa card or makabili ng any mobile vouchers or EGCs. Pag wala sila nun, paano sila bibili? So, meron ka bang makukuha reward coming from your network of consumers? Wala rin. So, we encourage you, kung marami kayong box, kayo magsusupply ng box dun sa mga grupo nyo. Okay, simple lang yun. Pa-transfer nila. Transfer to account. Ganun lang po kadali. Mag-transfer kayo ng box. At doon nyo siya na-convert na pera. For example, may bumili sa akin ng 10,000 bucks. At-transfer ko yun sa account ko, papunta sa account niya. At gagamitin namin yung QR code para mabilis. Alright? Pabayaran niya ako ng 10,000. Na pera ko, hindi. Naging pera. Ganda mo ba yan? Okay. Walang tax. Okay. Okay. So, kung ikaw may 300 bucks na kasama sa 999, magkano yung binayaran mo? Talaga, 699 lang. Walang limit kapag kayo ay nag-upgrade ng mentor. Kahit ilan mo, pwede niyang i-upgrade. Ito, good news. Ito na yung pera. Okay? Nakita ko yung mga naantok na, biglang tumaas yung ulo ng sinabi kong pera. Okay. Mentor. Pag kayo nag-upgrade, tandaan niyo, dalawa ang pinanggagalingan ng reward. Upgrade and purchases. Ito na yung upgrade. Pag kayo nag-upgrade to mentor, meron kagad kayong Excel. Okay? May Excel kagad kayo. And I guess, alam niyo kung paano i-activate yung Excel. Paano i-activate yung Excel? Dapat may 6, tama? Pero instead of 6 na purchases, 6 na upgrades to. O niyo? At yung 6 na upgrade, pwedeng icon, pwedeng mentor. At hindi niyo kilala yung iba dyan. Pwedeng madikitan ka ng icon, hindi mo alam. Mentor ka lang. Pag na-activate mo yung Excel, meron kang kita. Magkano yung kita mo? Yun ang kaibahan. Hindi na uto 30 pesos. 750 pesos. So, mentor ka, nag-upgrade ka, may Excel ka, may nag-upgrade na iba, icon or mentor. Nagkaroon ng 6 na Excel. Magkano sa'yo? 750 pesos. Nakabawi ka na ba? Opo, 6 po dapat. 6, pero hindi kailangan 6 na mentor. Pwedeng mixture of icon or all mentors or all icon, depende who yan sa'yo. Again, basta naka-6, may 750. Bawi-bawi ka na dahil sa 699 mo. But wait, there's more. Like the Excel for purchases, it regenerates, nanganganak po siya. Kapag kayo binayaran ng 750 dahil meron ng 6, manganganak na naman siya ng isang Excel. At maghihintay na naman ng 6 na upgrade yun. At pag naikutan naman siya ng 6, magkano po sa inyo again? 750. Bawi na ba kayo? Kung meron ikalawang 750, bawing-bawi na. Correct? But etong good news, it is infinite. Unlike dun sa purchases, may limit. 90, 180, 360. Correct? 3, 6, 12. This one, walang limit. So, ilang beses pwedeng bumalik yung 750? Maraming beses. Ako magtatanong lang sa inyo. Sumali kayo sa halagang 999. Nakasampung balik sa inyo. Magkano yun? 7.5. Masama pa loob. Bumalik sa iyo yung 699 mo ng 7.5. Hindi na, ba? Bawi-bawi ka na. Pero hindi lang po hanggang 10 yan. Dire-diretso po yan hanggang meron nag-upgrade. Now, baka sabihin sa akin, hindi ba mauubos yung mga nag-upgrade? Tandaan nyo na kapag ikaw ay naikutan, isang beses ka lang nag-upgrade,
merong nanganganak uli yung Excel nyo. So, yung ibang anim na nandyan, baka nanggaling sa panganganak lang nung nag-upgrade nung una. Nakuha niya. So, hindi lang po yan new upgrade. Regeneration yan nung ibang nauna setting. So, ang chances na mabuo mo yung anim, mataas. Because marami rin nagre-regenerate. Alright? So, unlimited rewards yan. Pero merong policy. Makukuha mo lang yung earnings na yun. Ito ang difference mo nito. Yung 750 na Hexel, pera ho talaga yan, pesos. Hindi ho yan bucks. Napupunta yan sa account nyo, na i-request nyo, napupunta sa ATM card nyo, or gawing cheque. Maliwanag po, ano? Every week, magre-release kami ng cheque. Araw-araw nakikita nyo, real time, makikita nyo yung computation. Now, you have to bring 2 mentors, at least, to earn. Pag hindi ho kayo nagdala ng dalawa, na ma-upgrade nyo, ang mangyayari, yung earnings nyo nakalagay lang sa available, sa current balance, pero wala sa available balance. Parang bangko. Nakatenga lang sila. Until ipasok mo yung dalawang upgrade, tsaka mo makukuha yung pera. Maliwanag mo yan, at least nag-link ka o nag-upgrade ka. Actually, hindi ka na kailangan mag-link. Yung ibang nag-link sa'yo, encourage mo lang na mag-upgrade. Yun lang po yan. Okay. Another rewards coming from upgrade. This is what we call the upgrade link rewards. Kung ikaw ay mentor, tapos meron nag-hexel dito na 750, meron kang 10 pesos up to 6 generation. Iwanan po yun, no? Parang giniginaw kayo. Jimmy, giniginaw daw sila. Meron tayong pwedeng mawasa na yan siguro, no? Siguro nanginginig sila sa sobrang dami ng kikitain. Excited. Bawasan natin yung luloy. Okay, thank you. Ito, I think, makain sa aircon. Thank you. Ang difference, kapag ikaw ay icon, tapos may nag-750 rito, instead of getting 10, 15 pesos ka, pero up to 10th generation. Malaki po ito. Hindi na ako gumawa ng katulad nung kanina pinakita ko sa yung potential earning. Kasi kung kayo nakakita ng 1 million sa purchases, tapos makakita naman kayo ng 3 million dito, eh baka di ba, masyado ng malaki. I don't want to hide that, but it is possible. Now, again, kung kayo ho ay mentor, hanggang 10 pesos lang kayo, up to 6, pero pag dadagdagan nyo ng, di ba, nagdala kayo ng dalawang mentor, pag dadagdagan nyo ng isa pa na mag-upgrade na mentor, 15 pesos up to the 6th generation, ang makukuha nyo na instead of 10. And kung dadagdagan nyo pa ng tatlo without being an icon, 15 pesos na yan from first up to 10th generation. Malaking bagay po yan. Okay, let's talk about being an icon. Kano ba ang premium to become an icon? Again, you have to go to another icon. Hindi ho kayo pwede maging icon sa ibang, sa company kayo directly. You have to go to another icon. Ang premium, 10,000 pesos. Sa 10,000 pesos, may 1,000 bucks na kasama siya. So, it is like you're paying 9,000 pesos. It has the PayBucks icon card, which is actually an offline card. You can transfer your PayBucks online to the card, and you can use it anywhere na merong devices reader, which is ibibenta namin yung mga readers na yan. Kinakabit lang sa cellphone yun. It will be a couple of hundreds of pesos, hindi ko thousands. Couple of hundreds of pesos. So kung yung taxi driver naka-PayBucks, at may PayBucks reader siya, kasaksak yung card niya, kasabihin niyo, nung tumatanggap kayo ng PayBucks, sabihin ng driver, yes, ito yung card, kasama na yung tip mo. Kasi may ano yun parang calculator yun. Sa kabila na yun, may nakasaksak na card. Sasaksak mo yung card dito sa kabila na yun. Tapos pag lipat mo, lilipat yun sa card niya. Okay, yung card na yun, offline card yun. Meaning to say, walang internet connection. Yung balance ng card na pupunta doon sa kabila. It's a payment card. Eventually, it will not happen soon. Eventually, when people are using PayBucks, a lot of people are using PayBucks, ito na ho yung next generation. 6 months after the business, we will deploy the offline card. Which means, susuportahan na namin yung sinasabing cashless society. Yung card, ito maganda. Yung card, di ba may balance? Halimbawa kay taxi driver, tapos marami nagbayad sa inyo. Paano mo makakas yun?
Pupunta ka dun sa operator mo na may PayBucks machine, babayaran ka niya ng cash, lilipat sa kanya yung balance ng card mo. Yun namang operator, pwede niya i-transfer online para yung nasa online may transfer niya sa ibang account owner para mapera niya. Yung mga bumibili ng